po mga kaibigan, welcome to Project Hobby, your Hobby TeeVee. Makina tayo ulit, pero today, hindi tayo mananahi. Pinanood ko kasi yung previous video and then I realized na yung explanation ko regarding sa parts ng ating makina tsaka yung function, masyadong high level. So gusto ko i-cater din yung mga walang alam sa parts and function ng makina, but then interested matuto. So today, isa-isahin natin yung parts ng makina tsaka yung kanyang function. So mag-uumpisa tayo sa bobbing compartment. Yung bobbing compartment, ito yung part na yon. So ito yung area na nabubuksan sa makina kung saan natin ipapasok yung ating bobbin, pag ano'n. Okay? Sa isang makina na medyo maliit, ito yung kanyang bobbin compartment. So ayan, na-slide lang. Wala siyang button kagaya nito dito. Tapos, meron tayong presser foot. Actually, yung presser foot is natatanggal. May iba-ibang klase ng presser foot. This one is for zipper. Kasi ito, pag yung regular o yung standard na presser foot ang gagamitin natin, medyo challenging pagtatahi tayo ng zipper. Okay? So, kailangan din natin ng zipper foot. Itong zipper foot, pwede din dito sa kabila. Universal usually yung mga presser foot pag bibili kayo online. Or sa any store for that matter. Okay? So, babalik natin. Meron siyang pindutan sa likod nito para matanggal o maibalik yung ating presser foot. Alright. Next is yung ating take-up lever. Alright? Dito sa makina na to, pinapasok yung sinulid dito. So, iba yung function niya. Pag ganun pataas, pababa. Kung iikot ko tong wheel, gaganon siya. Sa case naman itong makina, wala siyang ganun kasi nasa loob na. Alright? Tapos ito, yung ating reverse stitch lever. Dito, press button. Ito siya. Anong function ng reverse stitch lever? Pag-uumpisa kasi tayong manahi, kinakailangan naka-double stitch para hindi matastas yung ating stitches. The same thing din pag natapos tayo ng ating stitch. Kailangan naka-double siya para mas matibay at hindi matatastas. So, yun yung function ng ating reverse stitch lever. Okay. Ito. Ito yung tinatawag na tension control. Okay. Kinokontrol nito yung higpit nung sinulid at apektado yung higpit ng pagkakatahi ng sinulid doon sa tela. Dito sa isang makina, ito yun. Paano mo hihigpitan o luluwagan yung tension ng ating sinulid? Napipihit siya. The higher the number, the higher the tension. So, para malaman natin yung tension na akma sa tela natin, kailangan muna nating subukan sa piece ng isang cloth kasi dependent yung pressure ng ating sinulid sa kapal o nipis ng ating tela. Okay? Next is yung ating stitch dial or stitch selection. So, may option dito sa makina na to kung whether we like zigzag or itong klase ng stitch or straight line lang. Ito para sa mga buttonhole. Dito naman, medyo high-tech ng konti compare dito kasi dito, naka-button siya, button selection. Next is yung ating stitch length selector. Dito sa maliit na makina, nabibase siya doon sa ating dial. Kasi dito, number one, medyo mas pino yung stitches. Number two, medyo magkakahiwalay ng konti. Number three, mas malaki. Alright? Dito, ang selection nito ay naandito. So, ayan. Left or right. So, depende sa iyo kung ano yung stitch length na gusto mo. Alright? Dito may added feature.
kung gusto mong bagalan, kung gusto mong hand control yung speed ng inyong panahe na andito. Ito yung major speed control na apekto din doon sa foot pedal. Ayan. Ito added feature yung ating automatic needle threader. Okay? Ipapasok niya yung sinulid doon sa butas ng karayom. Hindi ko masyado ginagamit kasi mas sanay ako na manually tinutusok yung sinulid sa butas ng karayom. Sa switch na andito sa harap, ito nasa side. Alright? Pagdating naman sa side, ito yung ating hand wheel. Ito sa kabila, ito yung ating hand wheel. So, saan ginagamit ang hand wheel? Pag simula tayong manahe, dapat nakatusok yung karayom sa tela. Otherwise, ahatakin nito, which is yung dito nasa loob, yung ating sinulid at matatanggal doon sa pagkakatuhog sa karayom. So, para maiwasan yon, gamit ang hand wheel, iikutin natin para matusok yung karayom. Kasi, pag aapakan natin yung foot pedal, baka madediretso, lalo pa pag beginner tayo. Alright? So, yun yung function niya. So, dito sa likod ng makina, meron tayong spool pins. Ito yon. And then dito, this one is the bobbin winder, kung saan tayo maglalagay ng sinulid sa ating bobbin. Dito, ito siya. Actually, nauurong ito, napipihit, ganon. Yan. Ito yung control ng kapal ng ating thread sa bobbin. Kasi, pag napuno na, ihinto yan. And then, meron tayong pressure foot lever. Ang function nito, kailangan natin itaas para ipasok na yung tela. And then, ibababa yung pressure foot. And then, pagtatanggalin na natin yung tela, iaangat naman natin ang ating pressure foot lever. Alright? So, ayan yung parts ng ating makina. So, i-on natin si Jaguar at maglalagay tayo ng sinulid sa ating bobbin. Alright? So, ayan. Itatabi muna natin itong maliit. Ito, may foot pedal din siya. Okay? So, ayan. Paano tayo maglalagay ng sinulid gamit yung ating bobbin winder? Una, ilalagay muna natin itong sinulid doon sa ating spool pin. Ayan. Sundin lang natin yung instruction. Meron naman usually lahat ng makina na instruction kung paano natin ilalagay yung sinulid para malagyan natin itong bobbin ng sinulid din. Alright? So, sa makina na to, ilalagay daw natin dito. Ayan. And then, ikot dyan. So, ayan. Yung bobbin, ito, metal, plastic, may butas sa mga yan. Hindi yan nilagay dyan. For the heck of having holes. So, may function siya. So, ang gagawin natin, isushoot muna natin yung sinulid from within palabas. Okay? Ahawakan natin yung sinulid ng paganon. Saka natin ipapasok dito. Tapos, iuulong natin or i-move natin ito hanggang dito. Actually, tutunog siya eh. So, malalaman mo naman pag wala ng hanggang dun lang yung kanyang limit. So, ahawakan natin to. For me, gusto ko ma-secure to. So, hinahawakan ko rin dito. Hawakan natin to. Saka natin apakan yung foot pedal. So, apakan muna natin yung foot pedal ng saglit para lang ma-spin ito. Ayan. Tapos saka natin puputulin yung excess na sinulid. Ganon. Okay, so continue natin. So, ayan. May sinulid na siya. Tatanggalin natin. Move ganon. Saka natin, magupitin.
So, paano natin ilalagay yung sinulid hanggang doon sa karayom? Sa makina na to, at usually sa lahat naman ng makina na electric, meron naman siyang guide kung paano ilalagay yung sinulid. So, dito, ipapasok ko lang dyan sa hook. Pasok ko dito. Tapos, merong metal dito na parang may hook na ganun. Papasok natin doon yung sinulid. Saka natin ipapasok, finally, doon sa butas ng karayom. Okay? So, ayan. Ngayon, wala pa yung bobbin doon sa loob ng ating bobbin compartment. Tatanggalin natin yan. Buksan yung bobbin compartment. Saka natin ilalagay yung bobbin. Again, merong instruction naman, usually parang ganito, image, kung paano natin ilalagay yung ating bobbin at saka yung positioning ng ating sinulid. Okay, sa dito, susundin na natin yung nakaganito. Sana nakikita nyo, no? So, ayan yung instruction niya. Susundin lang natin yan. Ipapasok lang natin dun sa parang may cavity. Tapos, nakaganon. Hahawakan natin yung dulo ng silulid na nasa karayom. And then, dahan-dahan natin ipihit yung ating handwheel. Ganon. Tapos, antayin natin na kagatin niya in a way yung sinulid na nasa bobbin. And then, hahatak niyan pa labas. Saka natin kunin yon. Tapos, ganon. And then, ugaliin natin na yung sinulid na dalawang sinulid na nakapwesto sa likod. Always yan. Okay? Saka natin ilalagay yung cover ng ating bobbin compartment. So, ayan. So, subukan natin manahe. Kailangan natin subukan yung tension ng ating sinulid based doon sa kapal o nipis ng ating tela. So, kagaya nito, pwede natin i-try yung tension ng ating sinulid. Ayan. Ibabama natin yung lever. Pihitin yung wheel ng dahan-dahan hanggang matusok doon yung tela. Saka natin naapakan yung pedal. Pero, huwag natin biglain. Dahan-dahan lang kasi kailangan natin mag-double stitch at the beginning and at the same time sa end ng ating stitch. Alright? So, dahan-dahan lang. Pinto. Press natin yung back. Ayan. Tapos, saka tayo magtuloy-tuloy sa panahe. So, kung patapos na, dahan-dahan nating magalan yung makina. Angat. Press yung back stitch. Ayan. Okay. Tapos, saka natin angat yung lever. Ayan na. Yung ating sample. So, ayan. Pagkatapos, ugaliin natin, as I mentioned, ipwesto sa likod yung ating sinulid. By the way, guys, merong parang ipin yung pressure foot. Ipasok natin yung sinulid na nanggagaling doon sa karayong papuntang likod. Right? So, yun. Yan yung pinaka-basic operation ng ating makina. At saka yung parts, major parts ng ating makina. Okay, so sana nailhad ko ng maayos yung mga basic parts ng ating makina at saka yung kanyang functions. So, kung may questions kayo or any clarification na gusto ninyong malaman na hindi ko nabanggit, comment down below. We will try to answer your questions sa abot na ating makakaya. By the way, guys, magdi-disclaimer lang ako. Hindi pa ako expert na mananahe. Marunong lang ako manahe. Kasi there's a difference between expert tsaka marunong manahe. Alright, so yan muna for today. Don't forget to subscribe. Click the notification bell and then share our videos. Hanggang sa muli, dito sa Project Hobby, your Hobby TeeVee. Bye-bye!